It's this talk time of this morning atong makauban ng usa ka Mindanaoan Singer. Walay lain pa kundi si Alain Jacobe. Good morning, Alain, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Okay lang, good morning. Alain, let's look back to those days when you were still starting your career. Among nasayrad nga tunguna naglisod gyud ay kapangita sa imong mga gamit like your guitar. Pwede ba nimo ma-share pud sa amo kaning imong mga challenges nimong na-encounter before? Sa pag-start ako para maging professional musician, pandig ko ka nang nag-struggle ko ato nga time, like kamot ko nang itag trabaho. Isa sa akong mga struggles sa akong pag-start as a professional musician sa Davao. Kaya nag-ask ko help sa party na nakuha yun ako akong kinakaunang dream guitar. Tapos tuloy na siya. Unsa-unsa sa ba ang mga genre nga imong ginatugtog o ginakanta og asa pud ba ka nakakuha og mga inspirasyon ani? My genre of music is variety. Balian mo siya, mix na siya. New songs, old songs. Tapos ang ako ang inspiration sa musician is pinakauna ako is Dashboard Confessional. Tapos nakatawan og Second Serenade. Pinakalas si Bruno Mars. Mondo mga inspiration. Nahibalan sab namo na naka-work na di ay ka o naka-perform abroad. Can you take us back to that moment? Oh, way back 2019 nung China. Happy gay ko, siyempre pangarap. Isa na sa pinakapangarap as musician diri as local musician na maka-work as a musician abroad. One of my happiest moment in my life. Lamin na kung patungtong nagigubis. Sa una, ako dream lang. Tapos na tupad. Nindot ka sa feeling, pandyan ka ng sobra-sobra ka happy. Kung karon nga nibalik na ka sa imuhang lugar na natawhan, what are your next plans naman, Alain? My next move siguro is apply na balik. Samtang bata-bata pa ko. Apply sa siguro ko balik abroad. Maipon yan na. Ipon gamay. Abang pamilya gamay. Siyempre, dili na mo ni palagpason nga chance. Alain, pwede ba may makakuha naman og sample from you? Go ahead. May pasa akong mga damgo, tuna pa'y ikaw ug ako. O kung maumanggani may pag matugog balik, bukawar ako buwag nga mo. Kuyog-kuyog pa kunin yung duha, sug-sugon pa. As if nga gikilig, apan di ay nagsakit. Kay kita uyap, walay ikaw ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot. Sige na lang ta, anig ha, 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 tawa. Ha, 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 hasula. Wow, Kuya Gyud, thank you very much, Alain, for that awesome performance. And of course, to end this interview, unsay imong message of hope and inspiration naman, hilabi na sa ato ang mga young artists nga gasugod pagyud sa ilahang mga karera. Isa ra kong maastura jud, keep pushing forward, practice yun. Once gusto gid mo, kaya nimo. Sa pag ayaw gawal og pag-asa dayon. Ayaw surrender dayon. Push forward, keep pushing. Thank you very much, Alain, for sharing with us your time and your story dito sa At Home with GMA Regional TV. Stay safe and more power to you. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.